is coming off the stage now. Again, give it up for Paula. Marami ba kitabit ko po? Tsaka kay May Jordan. Question ko po para sa may mga jowa dyan na karibanan. So may mga jowa na may jowa pang iba. Para sa inyo yung mga padik. Shoutout nga pala sa Tawag Gabi, kila J. Baki, NSK, puro tropa yan, tropa. Para po sa may mga kabit. Yung kumanta mo. Ha? Yung kumanta talaga. Oo, siya naganda. Para recap. Kumusta madi? Kaiba mo daasi padi subanggi. Ang sabi mo, nagkasabayan man sana kamo. Sa madiklong naglalakaw kamo. Nakaakoy pa ang kamot ni pati dyan sa abaga mo. Di anasirang kang gigolito. Dahil na ka mo nasupo. Darakula na ang aking nindo. Nagkikiriting pa ka mo. Maurag baga ang gibunindo. Diyos na ang bahala sa indo. Kaya mo nga kamot. Dahil may kamot sa amin mo dyan. Dahil lamang kamong duwa na takot sa karma. Maski matanga, pero may pagkamong nasa luwas na duwa. Kahit lamang kang agong ni mati. Bagal-bagal na kakapadara. Umahon ka mong tuwa. Di anasirang kang gibonito. Dahil ka mo nasubo. Darakula na ang aking nindo. Nagkikiriting pa ka mo. Maurang bagay ang gibunindo. Diyos na ang bahala sa indo. Palakpak naman dyan. Shout ka pala kay Pio. O gusto Pio ko. Diba ka dyan? Suba, paglag ko dumaan. May nagsabat sa ko yung aki. Dahil hindi kantang si Jopay. Bawa ko man kanta ito, minita ko lang ang tula ko Jopay. Alam niyo si Jopay? Sige, sa chorus lang ako karanta. O sige, sige. Para recap. Jopay, ako yun. Sikolas ako, hindi ako mayonnaise. Huwag ka lang mawala. Huwag ka lang mawala. Ngayon, sige naman. Aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin sa aming bahay.
Human sana. Ha? Dokumento kanta, kinanta ko na ba nga? Gcash na nga, Gcash. Next song po, para kay may budak kipay na mahilig sa buskay. Nahilig ko sa San Lorenzo, sa Maliklong, nagalit di buskay. Paborito na nikap? Naglalakaw ako sa may baybay, Bulangon ang banggi, baray-maray. Sa matibo may nagkamas-kamas, tinulo ko, tabaka mahakbas. Kansing damasildangan kang bulan, saka ko sinda na bistuhan. Magkaiba si may buda si Pai, naghahanap ning puskay sa baybay. Alas 12 na kang banggi, naghanap ning puskay sa baybay. Mauran na si may buda si Pai, kurang na mahilig pa sa buskay. Kanso kami nagpauli na, sindang dua nagpawalak pa. Tagaipanda nakukuha, ang buskay na pighahanap ninda. Ulo ng sibol. Shout out sa mga tawag na Kubit Chapter. Alas 12 na kabanggi, naghanap ng buskay sa baybay. Mauran si may buda si Pai, kurang na mahilig pa man sa buskay. Kanso kami nagpaulit na, sindang dua nagpawalat pa. Dadaipan ka nakukuha, ang buskay na tigahanap ninda. Yeah. Ang buskay na tigahanap ninda. Arminul, ang buskay na tigahanap ninda. Si may buda si Pai nagbuskay. Yeah. Salamat po. Last song po para sa nag-request. Garo ka dang ukay. Para sa Chismosa. Para sa mga mahilig makiaram kang buhay kang may buhay. Pero sa pandok ninda da nahiling. Yeah! Garo kang ukay. Garo ka ukay, garo ka ukay, tiyo, garo ka ukay, garo ka ukay, sik, sik,
Mangangjaw sa iba. Hiling naman daw ang pandok mo. Maray sana kita, kumagayunan ka. O kaya baga kita, bapuhon ka. Pagunan mo man sana, na may itsura ka. Si inak mo, pati si amak mo, iuraga naman kang pandok mo. Yeah! Garo kang ukay. Wala na. Sarap ba, sarap? Ito rock ba na yun? Garo kang ukay. Ay, kang. Sige mo ang mangangjaw sa iba. Hindi naman daan pandok mo. Maray sana kita, kumagayunan ka. O kuya baga kita, wapo ka. Pagunan mo man sana, na magayunan ka. Si inak mo, pati si anak mo, iuragan na kang pandok mo. Malakaya, yeah! Garo ka na baga ukay. Garo ka na baga ukay. Garo ka na baga ukay. Abang ang tamang nasunod. Garo ka na baga ukay. Garo ka na baga. Garo ka ukay. Ayan. Kahit mo. Garo ka ukay. Garo ka ukay. Okay, salamat po, Kubo. Advance happy Christmas sa inyo na, boss. Lasong ko na po. Salamat kay Kak. Nagpahamak sa kuya, amat ka. Mga rapper pala nini. Sinanay mo naman ako. Sama, ito na ako mag-rap. Kaya din na? Yeah. Yeah! Ikaw akong bunot, nagpanugas sa loob. Pagkaina silot, pasigunda ang gamot. Ikaw akong taga, hinog na lang ka. Dahil ito ang tabak ka malapa. Kaya tayo mo.